Upang makaranas ng magnetic force ang isang charge kapag ito ay nakalagay sa isang magnetic field, ay kailangan may dalawang kondisyon. Una, gumagalaw dapat ang charge para makaranas ng magnetic force. Pangalawa, ang pagkilos ng charge ay dapat mayroong component na perpendicular sa direksyon ng magnetic field. Halimbawa, meron tayong plane. Sa plane na ito, maglagay tayo ng magnetic field. At sa magnetic field ay maglalagay din tayo ng test charge. Alam natin na ang ginagamit na test charge ay positive charge. Ngayon, kung ang ating positive charge ay hindi gumagalaw, nangangahulugan na walang magnetic force na nararanasan itong test charge. Subalit kung maglalagay tayo ng velocity at ang velocity natin ay nasa positive direction, yung ating test charge ay gagalaw parallel sa magnetic field. Kung gumagalaw ang ating test charge parallel sa magnetic field, ay wala pa ring mararanasan itong ating test charge na magnetic force. Gayon din naman, kung ang ating test charge ay gumagalaw sa negative velocity, nangangahulugan na ito ay magkakaroon ng velocity parallel sa magnetic field. Ibig sabihin, wala rin itong mararanasang magnetic force. Kaya, pwede nating sabihin walang magnetic force ang mararamdaman ng charged object kahit siya ay gumagalaw kung ito ay kumikilos parallel o anti-parallel doon sa direksyon ng magnetic field. Magbigay naman tayo ng isang example na yung ating test charge ay gagalaw hindi parallel sa magnetic field kundi perpendicular sa magnetic field. Halimbawa, meron tayong plane at lagyan natin ito ng magnetic field. Dito sa magnetic field, magpapakilos tayo ng test charge perpendicular doon sa direksyon ng magnetic field. Kapag perpendicular ang pagkilos ng ating test charge, makikita natin na nagbago ang direksyon nito. At kung susuriin natin, gagamit tayo ng dalawang plane, makikita natin na yung ating test charge ay nakakaranas ng force pataas. Kapag ang velocity at ang magnetic field ay perpendicular o 90 degrees, ang ating test charge ay makakaranas ng maximum force o yung pinakamataas na puwersang pwede niyang maranasan doon sa magnetic field. At kung ang anggulo naman ay mas mababa sa 90 degrees, alam natin na meron tayong dalawang component ng velocity. Subalit sa dalawang component na ito, isa lamang ang makakaapekto o makapagbibigay ng magnetic force. Ito ay ang component na perpendicular sa ating magnetic field. At ang component na perpendicular sa ating magnetic field ay opposite doon sa ating angle theta, kaya magkakaroon tayo ng velocity sin theta. Para magkaroon tayo ng guide kung saan patungo ang magnetic field, ang magnetic force at ang velocity ng charge, ay gagamitin natin ang right hand rule. Sa right hand rule, yung palad natin ay ipapalad natin, yung mga daliri ay nakaturo sa ating magnetic field. Subalit, yung thumb o yung hinlalaking daliri naman ay nakaturo naman sa velocity. Kapag ang mga daliri ay nakaturo sa magnetic field at ang ating hinlalaki ay nakaturo naman sa velocity, ang direksyon ng ating magnetic force ay pataas. Sukatin naman natin kung gaano kalakas ang mararanasang magnetic force
ng isang charged particle doon sa magnetic field. Balikan natin yung ating electric field dahil kahalintulad din ito ng ating magnetic field. Makukuha natin ang electric field gamit ang formula na electric field is equal to electric force all over electric charge. Sa parehong proseso, makukuha din natin ang magnetic field. Kaya lang, yung ating electric charge ay nakatigil o nakahinto, ang atin namang magnetic field ay may velocity or gumagalaw. Kaya, imbes na ang ating formula ay magnetic field is equal to force all over electric charge, bibigyan natin ito ng velocity na may component perpendicular sa magnetic field. Kaya ang ating magiging formula ay magnetic field is equal to magnetic force all over electric charge times velocity sine theta. At ang mga variables na ating ginamit, yung V ay tumutukoy sa magnetic field, yung F ay tumutukoy sa magnetic force, yung Q sub O ay tumutukoy sa positive test charge, at yun namang V ay tumutukoy sa velocity of charge. Ang magnetic field ay mayroong SI unit na Newton times second all over coulomb times meter na merong katumbas na 1 Tesla. At kung babalikan natin yung ating unit na 1 coulomb per second, ito ay tumutukoy din sa 1 ampere. Kaya 1 Tesla ay equal din sa 1 Newton all over ampere meter. Gamitin natin ang ating napag-aralan para sumagot sa isang problema. Halimbawa, meron tayong proton na merong velocity na 5.0 times 10 raised to 6 meter per second. At itong proton na ito ay naka-encounter ng magnetic field na merong magnitude na 0.40 Tesla at ang direksyon ng magnetic field ay nakaanggulo sa 30.0 degrees relatibo sa bilis ng proton. At aalamin natin ano ang magnitude at direksyon ng magnetic force ng proton na ito. Ang ating mga given ay ang charge ng proton ay 1.60 times 10 raised to negative 19 coulomb. Yung atin namang magnetic field ay 0.40 Tesla. Yung ating velocity ay 5.0 times 10 raised to 6 meter per second. Yung ating angle ay 30.0 degrees at hinahanap natin kung ano ang magnetic force. Kuhanin natin ngayon kung ano ang ating magiging solusyon. Meron tayong formula na magnetic field is equal to magnetic force divided by charge times velocity sine theta. At kapag minultiply natin both side of the equation by Q sub O V sine theta, maika-cancel natin yung mga terms at magkakaroon tayo ng formula na magnetic force is equal to charge times velocity sine theta times magnetic field. By direct substitution, ang ating charge ay 1.60 times 10 raised to negative 19 coulomb. Ang atin namang velocity ay 5.0 times 10 raised to 6 meter per second. Ang ating theta ay 30.0 degrees at ang ating magnetic field ay 0.40 Tesla. Gawin natin ang operation, magkakaroon tayo ng magnetic force na 1.6 times 10 raised to negative 13 Newton. At dahil hinahanap din sa atin kung ano ang direksyon ng magnetic force, gagamit tayo ng right hand rule. Sa right hand rule, makikita natin na ang direksyon ng magnetic force ay pataas o upward. Maraming salamat at hanggang sa muli.